Buhos ang luha sa mata ni Joy. Noong nakaraang taon, hindi maikakaila na isa sa mga problemang inilapit sa ating programa ay ang mga kaso ng mga ina na inirereklamo ang kanilang mga kinakasama na nang iwan at tumakas sa obligasyon sa kanilang mga anak. Pero iba ang kwento ni Jonar Marcaida na isang konduktor ng bus. Ang kanya raw kasing mga anak, ipinagkait sa kanya ng kanyang dating biyanan. Huwag mo ipagdamot sa akin ang anak ko. Anak ko yan. Huwag mo ipagdamot yan sa akin. Wala kang karapatan dyan. Kaya naman, hindi na nagdalawang isip si Jonar na idulog ang kanyang problema sa ating tanggapan. Ngayon po, may pagkakamali po ako. Aminado ko yung pagkakamali ko sa anak niya. Ano ba yung una pagkasunduan nyo noon? Ang napagkasunduan po doon namin, kung magkano lang po yung makayanan kong maibigay sa bata. Hindi po nila pwedeng pilitin kung ano lang po yung kaya ko. Pagbisita po, pagka wala daw akong trabaho, anytime, pwede ko daw pong bisitahin ng mga bata, pwede kong hiramin. Okay. Pero wala pong nangyayari sa ganun. Sobrang bigat po sa kalooban. Halos gusto kong magwala dun sa birthday pero hindi ko magawa kasi ginagalang ko yung birthday ng anak ko. Kahit wala siya sa harapan, at least i-celebrate ko yung ano nila, kaarawan nila. Sobrang sakit po. Hindi po na nagdadrama. Hindi sa nagmamakaawa ko sa kanila. Totoo po, nararamdaman ko para sa mga anak ko. Kaya kong ipaglaban ang kamatayan. Anak ko yan. Tinawagan din natin si Undersecretary Marco Bautista ng Department of Social Welfare and Development para alamin ang karapatan ni Jonar sa kanyang mga anak. Kung gusto mong kunin po yung mga anak nyo, pwede rin po. Kasi itong nanay nila, meron ng kinakasama na iba. Dapat itong mga anak ay nasa iyo. Pagkatapos ng ating programa ay nakipag-ugnayan na rin tayo sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development sa Tagkawayan, Quezon. Ayon sa MSWDO, magaganap ang mediation na magkabilang panig sa ika-13 ng Disyembre. At nang sumapit na ang araw na pinakahihintay ni Jonar, ay agad namin siyang sinundo sa terminal kung saan siya nagtatrabaho. At habang binabaybay namin ang daan patungo sa Tagkawayan, Quezon, ay dito na niya inilabas ang kanyang hinanakit sa kanyang dating kinakasama at kanyang biyanan. Hindi mawawala ng sumbatan nila ako ng sumbatan. Tatanggapin ko ng tatanggapin yan. Dahil hindi naman yun yung point ko dito eh. Ang point ko dito, yung karapatan ko sa mga bata lang. Huwag nila akong tanggalan ng karapatan. Ngayon nga lang ho, nung nagka-pandemic, saka lang ho talaga nagkaroon ng stop sa support. Lockdown eh. Wala naman ho akong napagtrabawan nun. Dinaanan na rin namin ang ina ni Jonar na si Isminda sa Ragay, Camarines Sur para isama sa magaganap na paghaharap ni Jonar at kanyang dating biyanan. Makalipas ang 30 minuto na aming pagbabiyahe ay narating na rin namin ang MSWDO sa Tagkawayan, Quezon. Maya-maya pa, pumasok na si Jonar kasama ang aming team upang makausap ang head officer ng Tagkawayan MSWDO na si Eden Penelio. Ngunit sa kanilang pag-uusap, hindi maiwasang masaktan si Jonar nang marinig niya ang kanyang karapatan bilang ama ng kanyang mga anak. Karapatan po ang sasabihin ninyo, hindi kayo kasal. Nasa legal basis po, nasa family code, na kapag ang live-in partner ay may anak, ang full responsibility po niya ay nasa nanay. Yung custody po ay depende sa nanay. Kung ayaw po niyang ibigay at ayaw niyang padalawin kayo, karapatan po niyo. Kasi unang-una, hindi po kayo kasal. Ihiramin ko lang naman po, ma'am. Kung hihiramin mo yung bata, lagi po yun nasa desisyon ng nanay. Pero ilang oras pa ang lumipas ay dumating na si Janet sa tanggapan ng MSWDO upang harapin ang dati niyang kinakasama. Ngunit nang magkita ang dalawa, Hindi niya po naiintindihan yung side na birthday ng anak ko kaya hindi niya pwedeng dalhin. Hindi po, ma'am. Correction ko lang po. Ganito, ma'am. Nasa video po yun.
Sabi ko, ma'am, nagbibigay ako ng birthday ng bata po dito sa Tagkawayan. Pero po sa akin, pagkatapos po ng okasyon, hiramin ko yung bata kahit po isang araw lang. Mali po yung sinasabi niya kasi gusto niya sige. po pagkataas ng dadalhin niya din that day po. Sige, ganyan ang ayaw mo. Ayaw mo yung pahiram sa akin mga bata, itatago mo. Walang problema sa akin yan. Sige, walang problema yan, walang problema. Pero wag mo akong obligahin na magsustento sa bata. Yun lang. Yun na nga lang sasabihin ko sa iyo. Walang problema kahit hindi mo sa akin pakita mga anak ko, titiisin ko yun. Titiisin ko. Is mo nga naman agad man. Oo na nga, sabihin na natin nandun na, tapos na yun eh. Tapos na yun. Ngayon, ito nga lang. Ito nga sasabihin ko sa iyo, wala nang problema sa akin. O, inyo na. Sige, papabaya ko sa inyo mga anak ko. Papabaya ko mga anak ko sa inyo. Wag mo na lang akong anuhin sa mga anak ko. O, okay na sa akin yun. Kahit masakit, sobrang sakit sa akin, Janet. Titiisin ko. Ano ang nag-trigger sa'yo para mapaiyak ka? Kasi po nagtatrabaho po ako kasi hindi naman po pwedeng iwanan ko basta yung mga anak. Sa kagustuhang makita ni Junar ang kanyang mga anak, pinilit niya muli na humarap kay Janet. Anong babalak mo sa anak ko? Gusto ko, nakabantay yung mga bata. Kahit isang araw lang. Ilagay ko lang sa'yo, isang araw lang. Hindi ako pumapayag. May history na po kasi kami. Basta po dati po yun, pero ayaw ko na rin yung Yun naman. lalo na yung babae. So, paano nagkabisita lang ako? Hindi na rin ako pumapayag ng bisita. Hindi ka na papayag magbisita. Hindi, kasi dapat di ka nagsasalita ng ganyan. Kasi anak ko yun eh. Hindi ka dapat nagsasabi ng hindi ko ipano yung anak ko. Hindi mo nasusuporta. Ibig sabihin, tinatadikuran ng anak ko. Ano yun, pag hindi sa'yo, hindi ka magsusuporta. Tama ka. Kahit hindi mo makita ang anak mo, dapat sinusuportahan mo. Ganyan ang sasabihin mo sa akin. Papayag ako. Hindi. Siyempre, magsusuporta nga ako. Oo. Paano nga magsusuporta kung bagay ganun lang basic na dahil pag bisita pala, bawal. Gagawin ko pa ito kung ako lumalay sa anak ko. Sa tingin mo, gagawin ko ito. Kung hindi mahalaga sa akin mga anak ko. Ginawa mo na noon pa. Balik mo kasi. Dahil ayaw magpaawat ng dalawang panig, ay nag-walkout na lang ang tauhan ng MSWDO. Ayan. Hindi mo kayang gayaan. Dito na naghimasok ang Team Tabang Oralismo para pag-ayusin si Junar at Janet. Kasi po ito, i-settlement lang po talaga ito ng dalawang mag-asawa ko. Pasensya po nanay sa nangyayari ngayon. Opo. Pero ngayon, Sir Junar, Ma'am Janet, ano po yung gusto po ninyo? Magkasundo po talaga kayo. Yung past relationship niyo po, huwag na nating alin yun, huwag na nating isipin yun. No? Ayaw ko nang padala yung anak, ayaw ko nang bisitahin. Yun yung gusto ko. Ayan po, nakapag-desisyon na po siya. Di, gagawin ko na lang din po yung desisyon ko. Isipin nyo naman po yung bata, hindi lang po yung emotional ninyo po, no? Na yung past relationship po ninyo, nasira sa dahil sa third party, nasira sa ganito, nasira sa ganyan. Isipin nyo naman po yung ikakabuti po ng bata, no? Okay lang sa akin, kumontak na lang siya sa mga yun na lang. Natawag lang naman ako sa mga bata, sapatinin ko. Payag ka doon, Ma'am Janet, no? Na kukontakin. Yes po. No, okay na yon, Sir Junar. Kakaroon ka ng time sa anak mo, kahit video call lang kasi busy man ka. O kung gusto mo magkaroon ng visitation, mag-visit ka man sa anak mo, pwede rin ba mag-ask ng permission, Ma'am Janet? Okay na po yon? Okay na yun sa'yo, Sir Junar? Okay na sa'yo? Opo. Oh, so okay na po yung settlement natin sa sa pag-visit, sa sa pag-video call. Ngayon po sa sustento naman. Pasensya na sa nangyari. Pasensya na, salamat din na tumano sa buhay ko, naging masenta. May mga nangyari man sa atin hindi maganda. Pag-delete na lang ng post sa magulang ko kasi ang pangit talaga. Pasuyo na. Didelete ko naman yun. Salamat na din na pinabigyan mo sa ganyan. Kahit hindi naman itong mayakap mo. At sa huli
ay napagkasundo rin ng Team Tabang Ora mismo si Junar at Janet para na rin sa kapakanan ng kanilang mga anak. Hindi man nakuha ni Junar ang huling yakap ni Janet, pinayagan naman itong makita ang kanilang mga anak. Walang ibang pwede ba kapag solusyon ng inyong problema ko dito? Kaya naman, ora mismo naming sinamahan ang dalawang panig sa Barangay Aldabok kung saan namamalagi ang tatlong bata kasama ang kanilang lola, Dilayla. At bilang ama, labis ang pasasalamat ni Junar na muli niyang nabisita at mahagan ang kanyang tatlong anak. Congressman Saldico, lubos po ako nagpapasalamat sa tulong na ginawa nyo dahil po sa inyo na-solve yung problema namin ng aking pamilya, sa aking mga anak. Kami nagkaroon ng kasunduan. Sana po marami pa kayong bang matulungan tulad ko. And God bless po sa lahat and more power. Thank you.